Fellow workers government, honor guests, mga minamal ko pong kababayan, magandang maga po sa inyo lahat. Hitik ang ating kasaysayan sa mga Pilipinong handang manindigan at lumaban para sa kapwa at bayan. Ano mang unos at pagsubok ang kanilang daanan. Sila nga po ang ginugunita at binibigyan pugay natin taon-taon. Sila ang mga individual na buhubuhay sa dugong bayani ng ating lahi. May tuturing nga pong bayani ang mga karaniwang taong humarap sa mga pagsubok ng isang di pangkaraniwang panahon. Tinimbang ang kanilang pananagutan, sinukat ang paninindigan at hindi po sila nagkulang. Bantog man o hindi, naisulat ang pangalan sa pahina ng kasaysayan, ginawa nilang posible ang ating kalayaan at ang reformang tinutupad natin sa kasalukuyan. Isang matingkad na halimbawa nito si Commodore Ramon Alcaraz na talaga naman pong pambihira ang ipinamala sa katapangan noong ikalawang digmaang pandaigdig. Nakipaglaban siya sa mga dayuhang mananakop gamit lamang ang isang q na yari sa kahoy kumpara sa sinagupang Zero na fighters ng Bansang Hapon. Isa sa mga pinakamodernong eroplano sa panahon iyon. Pwede namang sa simula pa lang ng bakbakan, nagwagayway na siya ng puting bandera at umurong sa napaking imposibling matalong pwersa ng katunggali. Pero dehado man sa laban, ipinakita pa rin ni Commodore Alcaraz ang tapang at pananagutan ng pagiging sundalo. Ipinamalas siyang hindi basta-basta magagapi ang Pilipino. Dahil dito, nakapagpagpak siya ng tatlo sa siyam na zero fighters na kanyang katunggali. Nakahanda pa sana siyang ituloy ang sagupaan, kung hindi lang siya inatasa na kanyang mga pinunong sumuko. Hindi po rito natapos ang kanyang ambag sa kasaysayan. Kinilala siyang ama ng Philippine Marines at noong napipinto ng ideklara ang batas militar hanggang sa pagiran nito na siya laban sa diktadurya. Ganitong prinsipyo rin po ang itinataguyod ng mga sundalong kagaya ni Commodore Alcaraz na handang suungin ang anumang piligro alang-alang sa kapakanan ng kapwa Pilipino. Napatunayan din natin ang giting na ating reformadong hanay sa kasagsagan man ng malalakas na bagyo o sa paglaban sa masamang elemento, lalo na sa kanayunan. Hindi man kakilala, hindi man kaano-ano ang tinulungan handang isugal ng ating makawal ng bayan ng kanilang buhay upang sagipin at itaguyod ang interes ng mga mas nangangailangan. Ang mga kababayan nating na OFW, bayan na rin pong may tuturing hindi nila inalintana ang mga sakripiso at layo sa pamilya para lamang makapagpundar ng magandang kinabukasan sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa ipinupunla nilang sipag at dedikasyon sa hanap buhay, hindi lang naihahayag ang mabubuting katangian ng Pilipino sa buong mundo. Iniahatid din nila ang buong bansa sa landas na malawakang kaunlaran at pag-asenso. Lahat naman tayo sa iba't ibang paraan ay natulungan at nakinabang sa pagmamalasakit ng mga nauna sa atin. Kaya naman, makatwiran lang pong isiping panahon na para tayo naman ang magpatuloy sa kanilang sinimulan. Makilahok tayo, makiisa at makiambag sa pagsusulong ng ating kolektibong adhikain bilang bansa. Dito nga pong biyernes nang ihayag natin ang pag-abolish ng PDAF. Bahagi ito ng patuloy na paghahanap at pagbubuo ng mekanismo upang siguruhin ang pera ng taong bayan ay mapupunta sa taong bayan lamang gagawin natin ang lahat ng ating makakaya upang tukuyin at panagutin ang mga nagkuntsabahan para dungisan ang dapat sana'y marangal na layunin ng dating pida. Hindi natin hahayaang maging kasangkapan ang sinuman upang magpatuloy ang kababuyan ng ilan. Sisikapin natin hindi na maulit pa ang kamalian ng nakaraan upang lalong patibayin ang matuwid ang matuwid na paggugol ng kabambayan. Ngunit upang tuloy ang maging epektibo ang bagong sistema ang ating ilalatag, kailangan ang pakikisa ng mamayan sa masusing pagbabantay ng bawat proyektong ating pinupondohan. Ang hamon po sa atin, huwag sana tayong makontento na magabang abang o tumanggap lamang ng tulong at biyaya mula sa kabutihan ng iba. Sa halip, gawin natin ang lahat na makakaya sa bawat pagkakataon upang gampanan ang tungkulin sa kapwa at lipunan. Ang tanong nga po, kaya ba nating harapin ang ating sarili kung tinanggihan natin ang pagkakataong makiambag sa pagbabago? Di ba't sarap na maging karapat dapat na tagapagmana ng kalayang ipinaglaban ng ating mga bayani? Nagsisimula po ang kabayanihan mula sa ating mga sarili. Sa pagtukoy at pagpanig sa kung ano ang tama at hindi sa mali. Dito nagbubukal ang pananagutan nating magmalasakit sa nangangailangan at ipagtanggol ang niyurakan ang karapatan. Bilang pagrespeto at pagpapahalaga sa mabuting halimbawa ng ating mga bayani, naway araw-araw nating isabuhay ang kanilang aral at paninindigan. Kung nagawa nilang patunayang ang Pilipino ay may malasakit sa kapwa Pilipino, wala pong makakapigil sa atin upang sundan ang tinahak nilang landas. Bawat isa sa atin, anuman ang katungkulan o kalagayan, kayang maging mabuting Pilipino sa bawat sandali. Bawat isa sa atin, gaano man kaliit o kalaki ang iambag, kayang maging bayani. Bawat takbang pasulong ng Pilipino, basta't sama-sama, baka kapagdulot ng dambuhalang pagbabago. Tusto tayong humaharap sa mundo. Patutunayan natin sulit ang sakripisyo ng ating mga bayani itutuloy natin ang kanilang laban para sa ikabubuti ng bagong salin Maraming salamat po. Magandang araw po sa lahat.